Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay magbe-bake ng custard cake. Ngayon po, una nating gagawin yung ating leche flan. Nag-caramelize na po ako ng sugar sa ating 17 by 12 inches baking pan. We need 1 can condensed milk, 1 cup of evaporated milk, then 5 pieces egg yolk. Sa paggawa po ng leche flan, una po nating imimix yung egg yolks. Gumamit lang po ako ng regular hand whisk. Then add condensed milk and evaporated milk. Ngayon po, imimix po natin siya ng dahan-dahan lamang upang hindi po siya magkaroon ng maraming bubbles. And optional lang po kung gusto nyo siyang salain or hindi. Ngayon po, ilalagay na natin siya sa ating caramelized sugar and then set aside. Susunod po natin gagawin ay ang meringue. So, we need egg whites. Pinaghiwalay ko na po yung egg yolk sa egg whites. 1 cup of white sugar. Then, a teaspoon of cream of tartar. Okay, kailangan po natin gumamit ng hand mixer. Now, let's beat the egg first for 1 minute hanggang mabula po ang itlog. Pwede na po nating ilagay yung cream of tartar at i-beat natin siya ng konti. Ayan po, unti-unti lang po nating ilagay yung white sugar. Para po ma-reach natin yung peak ng ating meringue, kailangan naka-maximum level po yung ating hand mixer. Na-reach na po natin yung peak ng ating meringue. Now, let's set aside. Isusunod na po natin ang paggawa ng chiffon cake. We need egg yolks, 1 cup white sugar,
2 cups sifted flour, 2 teaspoon baking powder, 1/2 teaspoon salt, 1 cup oil, then 1 cup water. Minix ko na po yung salt and baking powder sa ating flour. Ngayon po, gawin na natin yung ating chiffon cake. I-beat po natin yung egg yolks for 2 minutes bago po natin ilagay yung sugar. Now, let's add the sugar and then mix it or beat it hanggang maging light ang color ng ating mixture. Now, let's add the oil and then mix it hanggang mag-incorporate po yung ating mixture. Reminder lamang po regarding the hand mixer, hindi po kailangang maximum level. Pwede na po nating ilagay yung water. Then, mix it thoroughly hanggang mag-incorporate po yung ating mixture. Ngayon, pwede na po nating ilagay yung flour gradually. Now, let's add the meringue to the batter. Hindi po biglaan ang paglagay ng meringue sa batter. Kailangan dahan-dahan lamang po ito. At ang pag-mix nito ay cut and fold lamang po. Ngayon, pwede na po nating ilagay yung ating butter sa leche flan.
Kailangan po natin siyang ilagay sa isa pang tray na may water para maiwasang masunog yung ating leche flan. I preheat the oven po ng 350 Fahrenheit. Pwede na po yung ating custard cake kapag wala nang sumamang bread sa stick. Ito na po ang ating finished product, ang custard cake. Thank you for watching. God bless.